Yeah, let's go. Jaya. So this is Jaya and she will take us to the airport. See ya! Hi guys! So, naggagas lang sila Jaya. Say hi to my vlog guys. Hi! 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 So this is Rachel. This is... I'm Mark, the magician. Are you done? Are you done? Don't say the F word. I didn't. What's funny? I was so sick. Ear things. Y'all gonna buy? You talking about me? Are y'all gonna buy snacks on the airplane? Those snacks are hot. Like No, $4. we're gonna starve ourselves. Girl, you might as well. This is like a budget, super tight budget travel. Girl, you don't need to go. Oh my God. We almost here, y'all. Yes. Yeah, you can. I know. I need to make sure y'all get in safe. Okay. Which one do I go to? Airport. So we're going na po sa boarding gate. Boarding gate. So it's B7. Ayan, zone 4 pa kami. Zone 4. Zone 3 pa lang. There are emergency exit books in the front. 2 minutes na lang guys. 2 minutes. Nasa, malayo ba? Nahilo na ako. Malapit na.
do thank you for choosing to fly with us today. It has been our pleasure having you on board, and we hope to welcome you again soon. Enjoy your stay here in the Orlando area, or wherever your travels may take you. Ilagay mo doon. Oh, taray. Diba? Sarang agad eh. Ano? Hindi wag. Oh. Hindi niya nakinaya, guys. So, magpiklaim kami ng baggage. Sasakay kami ng shuttle. Yay! Ayan na. Nasa shuttle train kami. Going to Terminal A and B para kunin na namin yung baggage namin. And follow the signs of baggage claim room, resort, and other work. At nandito na po tayo sa pilahan po ng baggage. Baggage counter po. I-claim natin ngayon yung baggage natin na isa para sa ating tatlo. Dahil sobrang tag-life rate lang tayo. Budget po natin sa US Nagtyaga po kami sa maaasim na pagkain po. Spanish lahat. May ganyan sa Divisoria, Beb. 7 din, tara. 27. Tala sa Divisoria na lang tayo bumili. Ngayon po ay nahanap pa rin po namin yung baggage namin. Ayun po, mukhang nasa restricted area na po. Ayun po, tingnan nyo po yung nangyari sa bag namin. Parang mga nakakaawang may sakit po. Ayun, umiikot. Ayun yung bag natin. Oh. Umiikot na. Talas na mata. Ayun, nakita mo baby. Ayun. Nakakaawa po. Sa sobrang tagal daw po namin, pumila na yung bag namin. Uy, sabi tata. Nasaan yung ano? Hunter. Ay, yung plane stuff. Ayan po. The first one. That one. Kailangan yung batag. Thank you. Sobrang nasarapan sa pagkain. Nagsawa na yung bag namin kakaikot. Kaya kami na lang ang pinapay. Ayan po, ang boy na naman po ako. At ako naman ang dakilang third wheel. We're waiting for our lift and nahirapan kami kasi wala silang plate number sa harap. Karamihan or most of them na taga dito. See, it's only at the back. Problema na yung kasama ko. So, nag-book kami ng Uber or I mean ng Lyft. Wala pa yung driver. Dito siya nabitbin mo, sa gitna ng dagat.
house for 2 days or 3 days. Oh. Wow. Oh! Bisita tayo dito. Let's go, let's check. House tour. House tour. This is the game room. Wow. Oh, talagang Mickey Mouse. Mickey Mouse yung team nito. Ang bongga niya. Ba't tutunog pag na? Yeah. Tigtutak pa yung apo. Saan tara? Swimming na. Miming na. Swimming. Tara. Magpahinga daw muna tayo, mga kaibigan. Si boss mo pagmahal. Hi guys! I'm enjoying it. This is our first day here in Orlando, Florida. And so, we have our own TV, microwave, and Walmart. So, Walmart is life dito sa US. Sa mga taong nagtitipid, ang tip namin sa inyo, mag-Walmart. Ano? Mag-Walmart ka. Oh, di ba? Mura na ako. Saan kayo? Sana oil. Tara guys, let's go! Ang dami naman namamatay dito. Nakakatakot tumawid. Oh, ikaw makakakita niyan. Drive safely in memory of. So, yun na yung pangalawa guys. Pangalawa na siya na nakita namin na ganon. So, naghahanap kami ng tatawiran. So, this is the third and fourth na makita namin ganyan. Ay, may 5! 5 sila, yun o. Bakit? Bakit lahat ng nasa poste dito? Sabay-sabay, be. Siguro nasa taas sila nung namatay sila. Ha? Kuryente sila. Ayun na, tingnan mo yung sombrero. Ibig sabihin, nagagawa sila. 4 to 15 bed. Oo, tingnan mo, 4 to 15. Ala, ano ba yun? Seryoso ba yun? Ginawa ng history. Bumubulusan sa Bumubulusak? Spell. Ano daw? Sabi niya, gusto mag-grooming kita. Sabi ko, sabi ko, gusto mag-groom ko. Ah, tama. $1 lang mo. Let's go! Wait, titingnan natin kung may mabibili tayo dito. Kakaibang mga bagay-bagay. Ito yung parang divisoria dito. Parang wala naman. Alis na tayo. $2.